kadit karon Valentine's Day? Wala lagi pre. Ikaw pre, nakay kadate karong Valentine's Day? Wala lagi pre. Gisayangan ra ko sa mga babae. What? Makadit unta nilang pinakagwapo sa nuwan. Mo ba pre? Asa narapiti mo na palit mo sa amin? Sa akong amigo nga gwapo pre. Kato pre, pre Alisa. Pre, nakay kadit karon Valentine's Day? Wala lagi pre. No. Wala gani yung kadit ang pinakagwapo sa nuwan. Samot na naglantaw. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo